magandang araw po sa atin lahat. Sa lahat ng mga professional bus driver abroad. Professional bus driver sa Pilipinas. Magandang araw sa inyo lahat. Sa video ito ay may share ko lamang po tungkol dun sa hiring na papunta ng New Zealand. Sa pagkakay nagtatanong about sa pag-a-apply kung ano yung mga kailangan, kung ano yung requirements, kung ano yung details sa pag-a-apply. So sa mga nag-message sa akin, ito na yung sagot ko sa inyo kasi medyo marami nag-message. Pakinggan nyo lang po at panoorin nyo po ang video. Una po sa lahat, kaya ginawa ko po itong video na to kasi ako po yung admin dun sa isang Facebook page na bus driver abroad. So marami nagme-message, naghihingi ng tulong kung paano maka-apply, i-re-refer natin sa agency. Baka sakali nandun ang swerte nila at kwalipikado sila doon sa qualification na hinahanap ng isang agency. So pangalawa, hindi po ako taga-agency o empleyado ng mga agency sa Pilipinas. At lalong wala po akong agency. Tulad ng sinabi ko po, isa lamang po akong admin dun sa isang page na bus driver abroad na may member na 16,000 yata, mahigit, or 16,000. So sa videong ito, isishare ko para matulungan natin yung mga gusto mag-apply ng bus driver papunta ng New Zealand. So ang ginawa ko, nakipag-usap ako sa isang recruitment agency dyan sa Pilipinas at nakakuha tayo ng contact person na mahingi yung mga ibang details tungkol sa pag-a-apply. So pakinggan nyo lang po ang video na ito at nang hindi po kayong maligaw dun sa mga gustong mag-apply sa papunta ng New Zealand. So ang agency po na Lewis International Manpower Service or agency na matatagpuan sa 128 Pioneer Street, Mandaluyong City, Metro Manila. So madali lang po, kung galing ka po ng EDSA, galing ka ng Parting Cubao, papunta ka ng Ayala, bumaba ka po sa Boni Avenue, hanapin mo yung Pioneer Street at sumakay ka ng jeep. Malapit lang po doon. So pagaling siguro ng EDSA, para hindi kayo maligaw, mga 500 to 700 meters lang, bandang kanan. So ayan nga po, ang agency na yan ay nangangailangan ng almost 300 buses driver bound to New Zealand. So ang qualification nila ay ganito. Una, ikaw ay 1 year experience na nagmamaneho sa bus company. Pataas, 1 year experience pataas ang hinahanap nila. Tsaka may lisensya ka na 1238. So sa 1238, ang qualification nila sa lisensya ang hinahanap ay 1238 talaga. So doon sa mga 123 na bus driver din, pwede po kayo mag-apply. Acceptable sila doon sa restriction code na 123. But kailangan mo pa rin magpa-8. I-accept ka, pero siguro kakausapin ka na kailangan mo pa rin magpa-8. So nasabi ko yan kasi yun po ang sabi sa akin ng ng isang recruitment na contact person natin dyan. Yun ang hinahanap nila. Pangalawa, pag qualification ka dun sa hinahanap nila, tatawagan ka nila for trade test sa bus. So yung trade test, ang lugar ay sa Clark, sa Pampanga. Ang trade test po ay walang bayad, libre po yun sa mga applicant. So pangalawa, pag pumasa po kayo sa trade test, ay papasok kayo dun sa final interview via online ng employer. So sa trade test po ay foreigner ang nagti-trade test, isa sa kinatawan daw po ng New Zealand Bus Company. So yun po, so dapat sa trade test po ay marunong tayo sa tinatawag na behave o careful, kasi masilan po ang trade test. So yun lang po ang timbre ko sa mga mag-a-apply. Pagdating po ng trade test, hindi po tayo nakikipagkarera, hindi po tayo nakikipagmagalingan ng driver kasi tinitingnan po ang bawat galaw ng isang applicant sa pag-trade test ng employer or yung kinatawan ng employer. So pagdating dun sa edad, ang edad po na hinahanap ng agency ay 28
hanggang 45 years old. Yun po ang edad na sinabi sa akin, 28 hanggang 45 years old. So kung pasok ka doon sa 28 to 45 years old at nandiyan ka ngayon sa Maynila at hanapin mo yung agency na yan, pwede na po kayong mag-apply anytime. Dahil marami-rami po ang kailangan nila. So ngayon kasi wala ako sa Maynila, nandito ako sa nagda-drive sa FIFA World Cup. So yun nga po, nag-drive ako ng basta FIFA World Cup. So January pa siguro ang uwi, baka sakali abutin ko nga po, mag-apply din ako. So ginawa akong video na to para makatulong nga dun sa mga nagtatanong. So ang babayaran po ng isang aplikante sa placement ay wala po. Libre po ang placement papunta ng New Zealand. Ang babayaran lamang po ng aplikante pag pumasok ka na ikaw ay qualified ay ang medical. So ilagay natin na ang amount ng medical ay 15,000 kasi 14,000 plus yata yung medical. So ilagay mo na lang 15,000 para may pangkain ka o kaya pamasahe. So yun po, uulitin ko po, ang hinahanap nila 1 year experience as a bus driver company na may certification o kaya ID. Yun ang hinahanap nila. Ang edad po ay 28 to 45 years old. Yun po ang edad na hinahanap ni agency. Kaya kung kayo po ay pasok dun sa edad, pwede na po kayo pumunta. So ngayon, ipopost ko po itong video na to sa page ng Bus Driver Abroad. Pwede po kayo mag-join dun. Ako po yung admin dun. So yung sa mga malalayo na nagbi-message sa akin na kung paano sila mag-apply ay bus driver sila. Kung member po kayo ng Bus Driver Abroad, nakapost po doon ang email ng agency. Ang mismong staff ng agency ang nagpost ng email para sa inyo. So hanapin nyo lang po, nandun lang, makikita nyo. Pero titingnan natin mamaya kung pwede natin i-plus dito sa screen yung email para mabasa nyo at mag-send po kayo. Sa pag-send po, kailangan updated resume and then scan photocopy ng license na nakikita nila na may license ka na 123 or 1238 and then certification na katunayan na kayo ang nag-bus driver ng mahigit isang taon. So yun lamang po ang hinahanap nila sa ngayon. Tatawagan po kayo kung na kayo nasa malayo, huwag nyong kalilimutan sa resume yung contact number para po kayo matawagan at ma-verify kung sa inyo po yung CV na yon o kaya yung resume at ma-impo kayo kung qualification kayo doon sa evaluation ng papeles nyo at matatawagan kayo for threat test. So yun nga sinasabi ko sa inyo, kung kayo po ay interesado mag-apply, pwede nyo pong panoorin itong video. I-share nyo po doon sa mga kapwa natin, professional bus driver, na mga hindi alam kung saan mag-apply. So itong video na to para sa atin lahat, makatulong doon sa mga naghahanap ng ma-applyan at hindi maligaw. So doon sa mga nagtatanong sa akin kung may online application ba sa papuntang New Zealand, so ito yung kasagutan. Tinanong ko yung agency, yung contact person natin doon, wala pong online na applyan papunta ng New Zealand. So yun lamang po, maraming salamat. So itong video na to ay bago ko ginawa to, nakipag-usap muna tayo sa Luis International Manpower Services na yun nga, gagawa tayo ng video para sa isa lang yung kasagutan, hindi tayo reply ng reply dun sa mga naghahanap. So dito sa video na to, maliwanag na maintindihan sana natin lahat. So nagpapasalamat ako sa Luis Manpower International na pinayagan tayo na mag-video tayo at malaman na ma-hiring sila ng maraming bus driver papuntang New Zealand. So ulitin ko po para clear. Ang hinahanap nila ay bus driver na 1 year experience pataas, bus driver company, may lisensya na 123 o kaya 1238. So yung 123 pag kayo ay natanggap ay kailangan nyo pa rin po magpa-8. So mas better sana bago kayo pumunta ng agency, kung may pagkakataon ngayon na mapanood nyo yung video na to, magpa-8 na kayo para hindi na kayo bala. Doon sa mga magsisend sa email, ang isisend nyo po updated resume at saka photocopy scan ng license at saka certification o kaya ID na katunayan na kayo po ay bus driver. So maraming salamat sa mga nanood ng video. I-share nyo na lang po o kaya tama nyo na rin, mag-subscribe po kayo. May YouTube channel po pala yung Bus Driver Abroad. May YouTube channel yun na ang pangalan ay
Bus Captain Vlog, pwede po kayo mag-subscribe para updated po tayo doon sa hiring nila, na pwede tayo magtanong kasi doon lang natin ipopost ang kasagutan, kasi hindi natin marereplyan isa-isa yung nagme-message sa messenger request. So yun lamang po, maraming maraming salamat sa inyo at mabuhay po tayong lahat ng mga professional bus driver. So sana sa pag-apply nyo, good luck at matanggap kayo. Kung pasok kayo dun sa qualification, good luck po sa inyo, good luck sa atin lahat. So, ako ay isang aplikante din, kaso January pa ako uwi. Kung abutin ko, mag-apply ako. Kung hindi ko abutin, wala akong magagawa. Kung sarado na, wala na tayong magagawa dun. So kailangan lang natin ng kaunting tiyaga muna, dahil nandito nga tayo sa malayo at wala tayo sa Pilipinas. So maraming maraming salamat sa nanood ng video. Pakishare na lang sa mga tropa natin pa dyan na iba, para mapanood tong video na to. So ulitin ko po, good luck sa inyo guys, at good luck sa atin lahat. Yun lamang po, maraming maraming salamat po, at mabuhay po tayong lahat ng mga professional bus driver. Kahit pagod na, hindi pa rin tayo sumusuko. May isang katagang kasabihan nga, pag pagod na, pwede magpahinga, pero hindi tayo pwede sumuko, parang alang sa ating pamilya at sa ating kinabukasan ng mga anak natin kung tayo ay may pamilya. So maraming salamat at good luck sa inyo. Mabuhay po tayo lahat. Thank you.